Kubota Sunshine Junior B1502 para kay Sir Oscar. Ready for pickup now with this harrow. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future upload ko natin. Highlight naman yung number ko sa 0955-0916-511. philipfarmtractors. Kasama ito, madumi. Oo, spray natin para maganda. Hindi mo kukunan, madumi ka. Lagyan natin ng papabigat. Highlight yung number ko sa 0955-0916-511. philipfarmtractors. Kapag di nyo ako makontak, please kawalan sa cellphone ko. Nasa description ang personal contact details ko po. Happy watching. God bless.